may bago ding tourist spot ang Bayambang. And they dedicated it to the Bayambang's Catholic patron saint, Saint Vincent Ferrer. Ito ang world's tallest bamboo statue na makikita sa St. Vincent Ferrer Prayer Park. Dito sa Prayers Park, madami silang food stalls that you can choose from. They have Chinese food, milk tea, and shakes, burgers, and many more. Yan ba yung bestseller niyo po? Lugaw sa cups. Silog. Parang sarap naman. Gusto niyo? Bili na kayo! Excited po ako matikman yung mga foods po dito kasi ang dami. Ang cute! Para siyang bahay kubo na may snow. May milk tea pa kayo? Lost all of your dreams, the night is heartless. My shadows they follow. Good for all po naman kasi may simbahan na, may meriendahan pa, may logowan pa, special logo po, di ba? Oh. Kung gusto mong i-treat yung special someone mo, dito na lang, di ba? First time ko po dito, tapos yung experience ko naman po, maganda po kasi nung nakita ko po yung statue, ayun po, namangha po ako kasi malaki nga po. Ginawaran ito ng Guinness World Record dahil sa taas nitong umabot sa 50.23 meters, all made up of bamboo.